Ang sarap ng ride namin na to mga kapotpots. Matapos na yung ride namin pero sulit na sulit. Nagsimula kami dito sa San Luis, Pampanga. Dumaan kami sa gilid ng Pampanga River. Tapos dumaan kami sa masukal na parte ng Pampanga River sa tabi ng dike. Tapos kinita namin cycling chef, nagpakape, nagpamerienda. Tapos ano kami, apalit. Tapos ang apalit, ilalim na index. Tapos tapos pagkatapos nun, mas matindi pa palang adventure yung dadaanan namin. Kasi may mga rough road dun sa Balukok. Kaya sulit na sulit tong ride na to mga kapatpot. Panoorin nyo. Eto na. Woohoo! Ayun, nandito tayo sa tabi ng Pampanga River. Ayan, kita nyo, laki oh. Pampanga River. Tayo yung nasa Pampanga. Dito tayo nagsimula sa San Luis, Pampanga. At ang ruta natin ngayon from San Luis, ikot tayo ng Balukok, tapos Apalit, MacArthur Highway, tapos basta yun, ikot tayong ganon. So ang view natin ngayon mga kapatid, kung mga nakaraang vlog ko nakita nyo, karamihan puro city ride tayo. Ngayon naman probinsya ride tayo. Ayun na, kasama natin si Sir Ronnie Dizon. Hey, si Batman! Nakakamiss mag-ride mga master. Sama-sama na ako, kalilinis ng aking bakuran. Padyak mo na naman. At bago pa tayo makalayo, huwag nyo makakalimutan ang matandang kasabihan. Kasabihan ng mga Kastila, no? Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe Ay, susuertihin! ay di mag-skip ng ad. Mas lalong susuertihin! Woohoo! Ang sarap talaga mag-bike sa probinsya. Hindi masyadong mamoy ang usok. Actually, halos walang usok. Presko, hindi kagaya nung nakaraan ako, yung mga ride ko sa ano, lalo sa MacArthur Highway. Grabe ang tindi ng usok doon. Diretso lang tayo master, no? Tayo master. Diretso. Kaya pag kumaliwa tayo doon, yan, meron dyan daan papuntang Candaba, papuntang Baliwag. Pag doon naman sa kanan, yan, papuntang San Fernando. Ito, papuntang Apalit to. Diretso natin. First time ko makakadaan dito. Unang first time? Unang first time, master. Ito, marami tayong kapotpot sa lugar na to mga master. So shout out sa mga kapotpot natin dito. Tatlong pangkat yata yung umarang sa akin dito. Nagpa-picture nung dumaan ako dito nun eh. Shout out mga kapotpot dito sa San Luis pa ba to? Hindi na? San Luis pa yata to San Luis. San Luis, Pampanga. Ha, sarap, presko. Medyo mainit nga lang pero okay lang yan. Sarap po, ganda ng daan. Hindi pala maganda. Hindi, maganda yung daan kasi wala tayong kasabay. Tsaka presko, sarap ng simoy ng hangin. Ang target pala natin dito mga kapotpot, kaya ako yung dito sa Ronnie, para madaanan natin yung ano. Kung nadadaan kayo ng NLEX, sa may mahabang tulay, meron dong mahabang kalsada sa ilalim na parang ang sarap-sarap padyakan. Kaya inaya natin doon si Sir Ronnie. Eh minsan ang nadaanan ni Sir Ronnie yun nung ride niya sa Balukok. Actually Balukok mismo yun master, no? Balukok, Apalit Road, Bypass Road. Balukok, Apalit, Bypass Road. Yan ang main target natin sa ride na to. Dahil dati ko pa sinasabi kay Sir Ronnie na gusto ko talaga mapuntahan yung part na ng NLEX. Daan kaya tayo dito master? Tingin mo may daan dyan? Oo. Tingin mo? Oo. Sige. Yan yung ano, kamihan tayo. Tabing ilog? Oo, kaya lang, hindi natin matadaan si Sir sa Apalit. Munisipyo na. Ibang ruta? Oo. Pabalik tayo? Sige, dyan na tayo. Eh paano natin siya kikitain? Ganda ng view oh. Gawa natin ng paraan. Quality pag ganun. Ano muna tayo, detour tayo kasi andyan yung Pampanga River eh. Pampanga River. Master, dito tayo sa Do Not Enter. Do Not Enter, sira ang daan. Yung Pampanga River. Master, selfie tayo rito. 1, 2, 3. Bike. Sarap magbike. Kita yung mga kapotpot oh. Tanghalin tapat, alauna ng hapon. Kapag ka nakatambay ka lang sa bahay mo o kaya nakaupo ka lang, feeling mo napakainit itong ganitong panahon. Pero pag nagbabike ka, hindi. Sakto lang. Maano, lalo dito sa tabi ng ilog, mahangin.
Barangay San Pedro pala itong dinadaanan natin. Humps! Dito hindi. Mga lugar dito hinahanap. San Luis, San Pedro, San Roque, San Nicolas. Nakakamiss din yung mga gantong daanan, no? Probinsyang-probinsya yung dating. Nakawala tayo sa sa kalsada ng Metro Manila tsaka ng BC Highway. Looban. Tapos presko hangin, no? Palayas daan ba to, master, o palayan na binaha? Ha? Palayas daan, ano? Kung kabilang sa side na to, yung kaliwa. Kaliwa yung ilog. Kaliwa left side. Yun, no? Nice. Ang presko tignan, no? Itong dinadaanan yata natin, master, ito yata pinakaharang, Oo. no? Para doon sa ilog. Ayan lang kasi yung ilog, oh. Parang mga ilang metro lang layo. Ito yung pinaka-dike. Ito yung pinakadike. Hindi, yung kabila pala, yung kabila daan. Pero ito rin, Ito na yun. Sarap! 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 Nam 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 nam. Eto, San Simon na pala to. Ang simbahan to. Nakita ko rin kanina, Barangay Hall yata, San Simon. San Jose, San Simon. Dito tayo sa San Simon Public Market. Eto, natatakpan lang nito ni Edna Store. Ayun, Uy, may pa rough road pa. Grabe na, grabe. Bakit ako dito sa lubak masyado? Dito ko na punta sa malalim, master. Hindi mo malaman kung matutuwa ka na maiksi lang yung rough road o mahinis ka. Sarap din kahit rough road Kaya ito, tapos na, semento na ulit. Nice. Ano ba natin ito lang, master? Hindi, no? Normal tayo Kung kumaliwa tayo, Napalep tayo. palip turn tayo. Madadaan tayo. Ito, master. Ito na. Ito na. Hello. Hello. Mexico. Yun, rough road na naman. Additional challenge sa ating ruta. Ilang kilometers yun, master, ang kapalit? 15 kilometers ang kapalit. May nadadala tayo rough road, kaya minsan bumabagal tayo. Tsaka ang mahangin din, sa lubong ang hangin. Ganda ng daan. I like it. Gravel na gravel. Ganda. Teka, sabi ni Sir Ronnie, parang wala na yatang daan dito. Meron pa? Ang gulo mo. Sabi mo kanina wala na. Ngayon meron pa. Sige, tingnan natin. Malaman natin. Hindi po, doon po magmadaan dati talaga Pero dito, kayang lakarin? Kayang lakarin po? Pero makakadaan kung bubuhatin. Ayun na lang. Para Kasi doon, taga-adventure kami. kung doon, na tayo doon tayo sa Diki. Yung tapos nila pag umabot na kayo doon, okay na naman. Sige po, kuya, salamat po. Apalit na po kami, no? Sukat ito, gato sa Diki. Yun. Salamat po. Ayun. Tinuturo kami ni kuya sa kabilang daan. Kasi kalsada yata doon. Oo, doon ako dumadaan talaga. Pero sabi ni kuya, pwede rin dito. Kaya lang, buhat tayong bike. Pero okay yan, gusto natin yan. May adventure tayo.
Ayun na nga, adventure na nga. Ito yung daan, ano? Tayo magbubuhat ng bike. O sige. Yun. Teka. Timing. Yeah. Adventure, ha? Sabi mo, pagkakasama mo ako, gusto mo na adventure eh. Yan. Hop. Oh, madulas. Huwag ka nga ano. Ka. Yan, madawag pa. Ang pandadaanan namin. Good. Delix dito. One miss you tayo, master. Hindi. Mali tayo eh. Dapat dyan ang bike. Mali tayo, mali. Kita nyo naman ha. Talagang adventure. Adventure pala, ha? Adventure pala ha. Hanap nyo ha. Yan. Bubutas kami ng daan. May ano naman, kaya lang. Malapad po, di ba? Yung tinatpakan natin. Dito itong ano natin, daanan natin dito. Ayun o. Hanggang doon, kinain lang ng ano, ng damo. One miss you die. Anong tawag sa gandong ruta, master? Ano nga ba ruta to? Master, yan lang oh. Pagka nagkamali ka, doon ka pupulutin mga master oh. Carry lang, master. Success. Success. Tapos na ang gilid ng dike. Dito tayo, lusong. Mauna akong bahagya. Hopya. Matarik. Tapos makita natin si Sir Ronnie paglusong. Paputol ba? Kaya may harang na buhangin na ganyan. Cycling chef, pasensya ka na, medyo natagal lang kami ha. Nakita mo naman dinadaanan namin. Nag-adventure kami, alam mo naman pagkasama si Batman. Adventure yan sigurado. Kalsada nakasunod, master. Ayun na, tumawag na cycling chef oh. Nag-adventure kami, dito kami dumaan sa masukan na daan sa gilid ng ilog. Ayun, balik ulit tayo sa gilid ng ilog. Sarap ng adventure na yun ah. Parang sarap ulitin. Pero delix yung kanina mga kapotpot. Dahil yung kanina pagka nagkamali ka ng ano ron, hakbang, bagsak ka sa ilog. Yun. Ayos na ulit yung daan.
Ayun, napalit na. Actually, pala kanina yung masuka na dinaanan namin, napalit na rin yun. Ito pa kanan na, mukhang papunta na kami sa main road na ito. Tapos banda dyan, hindi ko alam kung saan dyan, pero mamimit natin si Cycling Chef. Ay sinasabi si Sir Ronnie, dinaanan daw namin ito ng pandemic, nag-arayat kami, pero di ko matandaan. Pero mukhang dito nga yun, sabi niya. Uy, ano itong kalsada na sa taas? NLEX ba yan? Oo nga, NLEX yata. Ah, tama, NLEX nga. Ito, tatawid na tayo NLEX. Ayun, nandito na tayo sa munisipyo ng Apalit. Puntahan natin yung harap. Makita natin, first time ko makikita itong munisipyo ng Apalit eh. At habang inaantay natin Cycling Chef, shoutout muna ako sa mga kapotpot natin sa Virginia, kay Alex Gianan, Kuya Ver, and friends. Pinapa-shoutout kayo ni Master Gary Valenzuela. At pa-shoutout din ni Sir Ronnie Dizon, si Kapotpot, Larny San Diego, shoutout sa'yo. Yan, habang inaantay natin si Cycling Chef, dito muna tayo sa may upuan. Nakangawit. Parang, ayun, sakto. Sakto paglipat natin. Ayun, si Cycling Chef. Woohoo! Master! Master, kinakabahan ako kasi baka grabe, kamusta? Ayos naman, Master. Ayos. Ang ganda na rito. Ha? Ayan, dati First wala. time ko rito eh. First time. Dati wala yung mga halaman na yan. Ah, talaga? Ngayon, ito na. Okay. Sayang hindi tayo nag-abot doon. Nadaanan mo sana yung dinaanan Pero namin. at least mayroon kayo na-explore na ibang lugar, di ba? Tapos mainit, tama-tama. Kape tayo na malamig. Yan, ayos. Kaping malamig doon. Ah, dito tayo sa... Saan ba tayo? The best. It's the best. Nakabilang kami. Oh, ganda dito ah. Good afternoon. Kanina unang usapan namin kung kakayanin ba yung riot look ng hapon. Hiramin ko po yung gagamitin ko. Hindi ko kinuha yung pa-picture naman kami. Sige po. Yung clubhouse. Sigla. Sino? Oo, sige na. Basta ay... Wala renta o andito na tayo, pabalik ang direksyon natin sa Apalit Public Market na ayon kay Cycling Chef ay wala na raw pala rito. Nilipat na. Kaya medyo lumuwag-luwag ang traffic dito. Kasama natin si Cycling Chef. Hello! Sa mga hindi nakakaalam, Cycling Chef ang pangalan ng YouTube channel niya. At isa sa last na pinanood ko yung isang epic ride niya. Nag-solo siya ng one shot Baguio ride. Panoorin niyo mga kapotpot, solid ang pagkaka-edit ni Chef doon. At matagal mo pinaghanda no, Chef? Matagal, oo. Kwentuhan mo nga kami ng preparasyon mo ron. Ano talaga, ensayo tsaka mental. Tapos pinlano ko yung kung saan ako kakain, kung saan ako iito. Tapos ang lagi ko iniisip yung makarating ako sa dulo at matapos ko siya. Nang one shot talaga. Nasunod mo naman yung itinerary mo? Oo, nasunod ko naman. Medyo nahirapan lang ako. Yung ahon ng Pogo to La Union site.
kasi ang pinagandaan kong pinokusan ko talaga yung Benguet side, yung paahon na mahabang 14%. Yun talaga ang mahirap. Pero yung mahabang banayad na 30 kilometers bago yung tunnel, yun Sa baba talaga, pa lang, sa yun baba. ang mahirap. Mahirap din yun. Marami yung pahinga ko dun sa banayad. Kasi iniisip ko talaga yung paglampas ng tulay. Ganun ko siya tinira. Tinais ko yung hindi ko inatake yung mahabang banayad. Nireserve mo yung... Nireserve ko talaga. Ayun, anong tulay nga to? Sulipan, bridge. Ayun, Sulipan Bridge. After ng Sulipan Bridge, dito tayo sa kaliwa. Mga pala, tayo southbound tayo ngayon. Baka malito kayo. Yan diretsong kalsada na papunta Monumento. Kasi ito kakaliwa tayo, papuntang Balukok. Ayun, madadaanan natin yung lumang Sulipan Bridge. Hindi natin madadaan yan. Hindi pala. sorry, hindi pala. Kakanan pala tayo. Barangay Sulipan, Sicho, Riverside. Kanan daw tayo rito. First time natin nakapasok dito Actually yung karamihan sa mga rutang dinaan natin kanina first time ko na daan dun. Lalo na dun sa gilid ng Pampanga River. Tapos yung nakita nyong masukal kanina na adventure natin. Ito na ba yun? Nice. Ito yung tinatarget nating kalsada. Ayun, tanaw ko yung NLEX sa unahan. Ito pala. Nice. Wow! Very nice. Na-achieve din, Master. Tagal ko nang hinihirit sa ito diba? Madaanan tong kalsada ito na tatanaw sa NLEX. Ang bahay. Ano yung isang bahay? Ang bahay na siya. Kung kaya naman may iba ka tumatawid, pwede tayo din sa nito. Actually meron pa isang hinihirit ko kay Sir Ronnie, yung sa ilalim mismo ng mahabang tulay ng NLEX. Kaya lang hindi raw nagpapadaan ngayon dahil may ginagawa. Diba, next time na lang. Tapos pagdating dun sa may ilalim ng NLEX, palipad tayong drone doon para makita nyo yung sinasabi kong magandang view. Kung bakit tuwing makikita ko to dun sa NLEX, dahil sabi ko parang masarap mag-bike dito sa part na to. Sarap, narating rin kita. Ayun, Master, yung pilapil na yan pag dinaanan natin yan. Wala yan, Ayan, mga private. Mga private yan. Pwede silipin natin yung ilalim ng NLEX. Pwede natin pumasok kung walang construction. Ayun, next time yung natatargetin natin yung Arayat Loop. Ganda! Nakakatuwa rin kasi kahit malapit lang, para nasa malayo pa malapit din. Ayun, malaki na yung rainbow. Ang ganda tignan ng NLEX tapos ando yung mga sakyan tapos yung rainbow. Ayun, papasok tayo dito sa ilalim ng tulay at mag-off-road tayo konti. Ayan na yung NLEX
Okay, tingnan natin. What an adventure, very nice. Yun, bukas. Nice. Wow. Ayan, nasa ilalim na mismo tayo ng NLEX. Nice. Ayan, okay, dito na tayo. Maniobra tayo. Tapos isang magandang drone shot pagbalik. Ayos na, tapos na tayo mag-drone time. Nakakuha na tayo ng money shots. Dire-diretso na tayo. Pabalik tayo ng San Luis, Pampanga. Doon natin tatapusin yung ride natin. Haba pa na ng ruta na to. Bagay na bagay pa praktisan. Alinggo, maraming salamat, sir. Ayun. Ayun na yung arko ng Balukok. Itong Balukok nga pala mga kapot-pot, ito eh. Parte ng ano, no? Apalit pa rin. Apalit pa rin. Balukok. Sabi yung daan din. Yung daan dyan, ang labas na natin, ano eh, pa San Luis na eh. San Luis na? Ayan o. Sabi ka ng ano, Duyong, Baliwag. Oh, dito tayo dumano sa tabi ng dike. Dito, alam mo yung daan dito, master? Ang labas natin dyan, ano, yung bypass ng Duyong, Baliwag. Tara, alam ni Sir Ron na yan. Natin. Yun, ako. Ito isang adventure na naman ang susuotin namin. Hindi na, nagtanong kami, sabi wala daw daan dito. Pero hahanapin natin. Tignan natin kung meron dito. Kung sakali man, bukid tayo dadaan Pinapil. Po. Pwedeng lumabas po dyan papuntang Duyong? Oh, yun, tama. Sakto. Ito na eh, meron na. Ayos, ayos.
Basta makarating lang po kami sa Duyong. Oh, baryo sa ng baryo, ano? Oh, makita yung baryo. Doon natin. Parang bike lane talaga. Tony! Uy, drop road, drop road. Kala ko masaya na yung ano natin. Diniluhan ko na kanina, kala ko puro simento eh. What a nice! Nakita yung hinahanap na adventure. Sarap! Nakita natin ang adventure na hinahanap natin. Kaya, binahapon. Saan tayo? Dito tayo. Bula-bula. Tapos kailangan natin makarating dito sa bypass na to. Ito yung San Luis. Dito tayo pupunta. So, off-road pa yan. Ganda! Green grass of home! What a nice! Tignan nyo naman! Tignan nyo, kita-kita, walang daya. Ganda! Solid! Hi! Yung ano? Buti sa damuhan, no? Oo. Okay lang? Okay lang, hindi ako dumive. Oo. Bumaba. Nakababa ako. Oo, yun. Tapos, talaga, delikado. dito ako nawalan ng balance na. Kaya ang layo. Bumaba. Okay. Oo, okay lang. Na-capture. Hindi ko na nagganon yung sarili ko. Pero ano? Okay naman, ano? Oo. Ano yan? Guts talaga ako sa ano, problema ko din yan. Doon ako na-conscious nung sinabi mo. Kaya umiwas ako. Pero ayos lang, buti na ano, nakababa ako. Ganda. What a nice. Wala. Pinagbibideo lang tayo, master. Oo. Dami, pansinin nyo naman ako. Ganda eh. Alim pala. Ganda. Lang sa ano, sa Yung larga na ulit tayo. Sumemplang ako rin kanina. Pero buti na nakababa pa akong bisikleta. Tapos natakbo ko ng konti kaya lang na-out balance. Pero okay lang. Hindi naman ako dumive kaya okay lang. Kapapansin lang yung kapaligiran natin. Ganda kasi. Sabi hindi ba natin pinapansin. Tignan mo naman yan. Oh.
Sarap na overachieve natin yung pangarap nating ride ngayong araw. Hindi lang yung balukok na kalsada sa ilalim ng NLEX, tapos yung ilalim mismo ng NLEX, tapos ito. Actually, ito pa yung naging pinaka-highlight ng ride. Ang ganda. Ay, sarap. Oh, kalsada na, nalungkot naman ako. Ang sarap nung biyahe natin sa off-road eh. Ito ano na, pavement na. Lungkot bigla. Kalsada na. Ganda nung dinaanan natin, no. Green na green, no. Ayun pa, kabi-kabilaan. Woohoo! Welcome back! Dito sana maganda magpalipad, no. Isapin tayo sa ganito. Off-road. Pinalagay ko, master. Pinalagay ako tulay dito eh, kasi dati wala eh. Nice. What a beautiful, what a nice. Ganda, master, ng ano mo dyan, angulo mo dyan, oh. Lagyan natin ng magandang background music. Anong bypass to, master? Duyong bypass. Duyog? Duyong. Duyong bypass. Baliwag San Simon bypass. 6 kilometers tong haba nito. 6 kilometers. Diretso ba? Ayos din ah. Saktong sakto to, palubog na yung araw. Hirap pa dyan itong bypass. Sa lubong ang hangin. Kulit ng aso. Yeah, Brownie! Sarap na laro nyo dyan ah. Pampanga River na ulit. Kaya tulit yung babaybay natin mamaya. Pero hindi na tayo dadaan sa may dike. Sa kalsada na tayo. Hindi tayo pwedeng tumulay doon sa tinahan natin kanina. Forward court ba yan? Nakita kami nun sa Gabaldon. Sa Gabaldon, nakamotor. Alala ko. Kami nakita nun. Saan galing? Sa Balukok. Nakain kami ng masarap na. Hindi nata kasama sila ano. Sila to. Hindi na sila nagbabike. Hindi na sila nagpa-bike. Alam sa ano. Kami na lang nagbabike ni Sir Ronnie. Shoutout. Shoutout Arjen Sikat. Hindi mo na naman nakita sila, master. Ayun. Madam, shoutout. Shoutout ko yung kaibigan namin, ayun. Ay sa Punsalan. Ay, isa mo. Master, salamat. Thank you. Thank you, master. Thank you. Kakalas na si cycling chef, hindi ko alam kung saan dyan, pero kakalas na siya. Kami naman ni Sir Ronnie, babalik kami sa pinagsimulan ng ride namin kanina sa may San Luis. Dito na pala sa control. Control nga. Control pala ang labas. Chef, maraming salamat. Nice ride. Nice ride. Next time ulit. Sulit.
At least dumating tayo sa Oo. meet. Okay, thank you. Ingat kayo. Oh, ingat, Master. Next time ulit. Oo. Ayos. Ayos. Tayo, riot loop. Na ako kasi malapit na rin sa akin. Bagay, oh. 6 km. Para hindi na tayo nasa Simon baka. Okay. Sige, Master. Chef. Salamat po. Thank you. Nice ride talaga. Nice ride. Ingat. Tayo dumaan, Master. Oo, dito na pala yun. Oo, dito na rin natin tapusin yung ride natin, Master. Pag banda dyan, magpipinagbabawal na teknik tayo eh. Yun. Dito na pala yun. Sobrang lapit na kung saan tayo nagsimula kanina ng ride. Ang galing. Sobrang lapit na pala, Master. Control yun. Sa control na yung ano. Dito natin natapusin ang vlog natin. Pampanga's best para sa akin ngayon. So far, ito ang best route na nasubukan ko sa Pampanga. Ito ang Pampanga's best. Kaya, huwag nyo kakalimutan. Kaya hanggang dito na ang vlog natin. Huwag nyo kakalimutan matatasabihan ng mga stila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, suswertihin! Ay, hindi mag-skip na ad. Mas lalong suswertihin! Woohoo! Kaya sa muli, salamat. Shout out. Shoutout sa may Uy, shout out kay Sir Mike ng Padis. Lagi na nanonood ng vlog natin yan, Master. Oh, yun. Kay Master Alexander Laurente, maraming salamat. Cycling Chef, thank you Cycling Chef, Go. thank you. Spider Philippines. Rocks Philippines. Yan. Republic of the Philippines.